So guys, magandang araw sa ating lahat. Welcome sa YouTube channel natin, Roland Explorer, at saka sa FB page natin, Roland Explorer. So don't forget to like and subscribe para lahat ng mga i-upload natin ng mga bagong updates or video is mag-notify po kayo. Okay, so maraming salamat. So right now, we are here in Tagbilaran City. So mayroon tayong kukunan na video dito. Isang operational na resort na almost 1 hectare yung lot area. So malaki yung frontage sa beach, cliffs siya. So pero mayroong access sa baba na pwede ka makaligo, or pag mayroon kang yate, pwede makaparking yung yate mo. So mayroong pang beach house, mayroong dalawang residential. Okay? So maganda ito i-renovate or i-develop kasi very accessible nandito po sa heart of the Tagbilaran of Tagbilaran City. Right, so ipakita ko sa inyo guys yung buong detalye dito. Kukuha lang ako ng few video para makita nyo yung buong area. Okay, so ang gandahan dito is mayroon talagang view, no? Makikita mo yung Panglao, yung seaport ng Tagbilaran. So napakaganda ito i-develop, no? As a resort or hotel and resort kasi malaki yung lot area niya. So mayroon siyang expansion. So mayroon na siyang existing na residential house. So pwede din i-develop at saka itong restaurant. Right, so see you next video guys. Hello guys, welcome back sa video natin. So ito, makikita nyo ito yung roadway papasok dito. So if you can see, yun po ang gate, yung entrance pagpasok sa property. So naka fully fenced na yung yung whole property. This is almost 1 hectare, right? So ito yun, naka fully fenced na yan. So maganda ito i-develop kasi heart of the Tagbilaran City. So this is a operational resort. Ayan, ayan. Okay, so malaki yung space dito. So pwede sa expansion. Mayroon itong dalawang residential house. If you can see yan. So yung nakatira yan, anak ni Sir. Right. So lakad tayo ng konti. So itong road na ito papunta diyan isa papunta diyan sa doon sa restaurant at saka sa swimming pool. So dito ito naman yung residential. Okay, so dito nakatira yung anak ng may-ari. Ayan. Okay. So doon na yun, mga storage room na doon. At saka yung beacon space. At saka mayroong isang doon, residential house doon. So sa likod dyan is sea view na or cliffs, cliffside. So dito itong building na ito is mayroon dyang karaoke, mayroong bar, mayroong restaurant at saka swimming pool. Right, so punta tayo dyan. Okay, so mayroon pa itong vacant. Yan, vacant lot. So po dito sa expansion. So ito yung property dito. So this is almost 1 hectare yung buong area. So punta tayo doon sa doon sa swimming pool at saka restaurant para makita natin. Hello guys, papasok na tayo doon sa may papuntang swimming pool at saka restaurant. So ito yung daanan papunta doon. So dito makikita mo na yung yung swimming pool. So merong malaking swimming pool dito. Ayan. Ayan. So napakalaki ng swimming pool at saka merong mga room, merong storage, merong bichokti room, merong water palm room. So at saka restaurant. Yan, restaurant. Okay, so punta tayo dito.
ito yung ano, ito yung swimming pool na pang kiddies. Ayan, pwede pang bata dito. At saka yung pang adult man. So, malaki din. Ayan yung pang adult. So, malaki yung swimming pool ng pang adult. Okay. So, ito naman yung restaurant. Mayroong mga table dito. So, open air yung area. Napakaganda. Well, kumakain ka, mafe-feel mo yung fresh air nang galing sa dagat. Yan. So, doon na banda is a beach prono dyan. Mayroong beach house din sa baba. At saka, if you can see, mayroon din isang residential na house. Yan. Dito mayroong ano bar, no? So mayroong mga liquor, mga wines dyan. At the same time, dito pwede mag-order ng ano, ng cashier. Pag umorder ka ng pagkain. And then sa likod nila is a kitchen. Right? And then ito is a access doon din sa bahay nila, isang residential. So facing na ito dito sa dagat. Okay, so napakaganda, overlooking yung view. So tingnan natin yung view. Okay, so yan ang bahay. So doon, yun ang boundary. So mayroon na siyang railings. Yan, ito yan. So this is facing Cebu. At saka facing ano, Panglao Island. So dito makikita mo yung Mithi Resort. Ayan o. Ayan. So malaki yung frontage niya. Napakaganda kasi yung restaurant. Open air. Well, dito ka kumakain. Feel mo talaga yung magandang hangin dito. Napaka fresh. So, ito yan guys. Oh. Yan ang restaurant. Yan. So, doon yung boundary. Right? So, nandito tayo. Kita mo yung rope. Yan ang beach house. Sa baba. Nasa ano yan mismo. Sa dagat. Ayan. So maganda dito pag mayroon kang yate, mayroon kang pwede i-parking. So mayroon ng pwede i-parkingan. Ayan o. Kita nyo may mga naliligo. So doon pwede i-parking yung mga speedboat or mga yak or yate. So yun. So ito yung dagat. Maraming naliligo dyan sa baba. Kasi sa kabila mayroong public na area. So doon sila nag-access. So napakaganda yung ano dito, yung view. So maganda to i-develop na property ito. Kasi medyo matagal na yung mga structure dito. Kaya yung iba na sira yung mga roofing dahil sa bagyong Udit, pero kaya yung access dito sa papunta sa baba, gina-close nila ni Sir. Kasi ano, mayroon pang kailangan na pwede i-repair. So anyway, repairable naman. So parang ano lang ito, yung structure dito, yung building dito is tawag dito. Pag na-renovate na ito, gaganda yung sigla nitong resort na ito. Kasi ang kagandahan dito is nandito sa Tagbilaran City mismo. Malaki yung frontage at saka sarap dito maligo din sa dagat. Napakaganda. Okay. So ito yung buong area dito. So this is a for sale guys.
Yung lot area dito is almost 1 hectare, nasa mga 9,000 plus square meter yung lot area. So medyo pricey ito kasi nandito sa Tagbilaran City, at saka malaki yung frontage niya dito sa beachfront na clip, at saka operational ito yung restaurant nila, at saka mayroon din maliligo dito ng mga guests nila sa swimming pool. Pero negotiable yung price. So if ever mayroong magka-interest dito, kayo na lang mag-usap direct to the owner para diretso na kayo mag-negotiate diretso sa owner. So yan po ang arrangement natin according to the owner. Pag mayroong interested, so i-appointment ko lang kayo sa owner para kayo na mismo mag-usap about the price. Kasi medyo pricey yung price dito, kasi nasa Tagbilaran City mismo eh, at saka malaki pa yung frontage niya dito sa dagat. Napakaganda yung location, perfect. So if you are looking, mga client natin, mga buyers natin na mag-develop dito, gawa ng hotel and resort dito sa Panglao na gusto along the beach, so this is it. Perfect na perfect ito kasi cliff, no? At saka mayroon na siyang access dito sa baba sa dagat. Okay. So yung structure dito napaka solid naman, pero need ito i-renovate pag gusto mo pagandahin, kasi medyo ano na ito eh, ayung structure medyo ilang taon na ito. So ang ano lang natin dito yung location at saka yung lot area niya. So maganda kasi malaki yung lot area, pwede ka mag-expand, pwede mo i-renovate yung buong building, at pwede ka pa makapag-expand kasi malaki yung vacant space niya kasi malaki yung lot area. Ang kagandahan dito is nandito yung along the beach talaga, no? Cliffside, pero maganda ito i-develop. Ayan. So yan lang po. Kung mayroon kayong mga katanungan, mag-message lang kayo via email, messenger, Viber, or WhatsApp para lahat ng tanong nyo masagot ko, or pwede kayo tumawag sa number ko. Alright, so maraming salamat and God bless po. Don't forget to like and subscribe para lahat ng mga video natin na i-upload maging updated po kayo. So don't forget to like and subscribe our channel, Roland Explorer. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.